na tayo. Nanto ko yung isa yung nakita ko. Okay, within 10 seconds. Start na tayo. Good morning po sa ating lahat. Welcome to Infanta Race. At masasaksihan natin guys ang first ever 100 kilometers road bike race category dito sa Infanta, Pangasinan. Organized by Infanta Cycling Team. Headed by our manager, Mam Josephine Mores, our president, Marlon Urbano, Kuya Herman Alferez, and yours truly, Francis M. Vlog. Once again guys, humihingi po ako ng suporta sa inyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe na po kayo and click the notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. At bago tayo tuluyang magpatuloy guys, ay nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon dahil pinagbigyan niya na matupad itong matagal ko ng kahilingan sa kanya guys, na magkaroon tayo ng big event dito sa bayan ng Infanta. So maraming salamat Panginoon, at gusto ko rin pong pasalamatan ang mga principal sponsors natin sa race na to, dahil kung wala kayo mga sir ay hindi po matutupad ang karera na to. Maraming salamat po sa ating napaka supportive na Mayor Marvin Martinez, at ang kanyang Vice Mayor, ang nag-iisa nating Doc Vice Virgilio Vallarta. Maraming salamat din po kay Madam Apple Bacay dahil siya po ang nag-sponsor ng ating mga magagandang trophy at top 10 medals para sa ating mga winners. Maraming salamat din po kay Madam Elsa Mirador Baril at kay Kuya Jaime Merindo. Mabuhay po kayong dalawa, sir and madam. At sa lahat po ng tumulong at sumuporta sa ating race, maraming salamat po sa inyo guys. Ilalagay ko po sa description below ang inyong mga pangalan dahil hindi po tayo makapag voice over ng maayos dahil medyo maingay po ngayon, at ang maririnig nating audio ay yung actual na boses natin guys habang kinukunan natin ng video ang karera na to. So guys, support natin at panoorin natin hanggang matapos itong naganap na race noong April 27 dahil napakaganda po ng ipinakita ng ating bawat participants. Back to race na po tayo. Ayan guys, so malapit na tayo sa ating flag down. Malapit na ating flag down guys. Malapit na tayo sa ating flag down. At ito pang mga camiling natin sa harapan. Dito tayo mamaya. Ay mamaya pa. Tingnan mo sa likod ah. Oh, last 1 kilometer ah. Last 1 kilometer. Lockdown. Tikit mo na. Guys, so malapit na tayo sa ating lockdown area. Oy, wala pa boss, wala pa. Pag binaba. Pagbaba pag binaba yung flag.
tunay na bakbakan. Ayan guys, magkakaroon tayo ng flag down dito. Abante na kayo, abante na kayo. Huwag ko siya ng mga lista dito. Ayan na, pagka na! Para na!
ng Dasol at nangunguna itong ating tubang kamiling pa rin. Ayan guys, tubang kamiling. Ayan, nakasunod na rin ating peliton. Ayan, so nagpapanatan na. Ayan na guys, sige, banat tayo, banat. Sige na, sige na. Ayan na guys, so nandito na tayo sa may bayan ng Dasol. Ayan, ng Dasol na po tayo. So nasa yung mga pulis dito. Bakit na lang pulis? Guys, yung pumanat. Number 30 nangunguna. Ayan, so okay. Banat. Ayan. Wala. Ha? Hindi lang yun, malapit lang. Ito. Doon na sa'yo, idol. Pantina. Boss, pantina. malapit na tayo. So sa ating boss. Boss. At nandiyan din ang ating manager. At ang iba pa natin
Guys, ayan yung abat nating breakaway. Isang SBCC, dalawang team camiling at isang Pangasinan cycling team. At may umahabol dito sa likod. Ayan guys, dalawa. Ayan, isang Pangasinan cycling team ulit. At ito naman ang ating peloton. Ayan, ito ang ating peloton guys. Ayan, so ito na ang ating peloton. Sige, alalay, alalay. Ayan na, ito na ang ating peloton. Dito pa rin sa likod. Medyo kumamera takbuhan ng harapan. Ayan, so bababa, dikitan mo yung abat. May dalawa pa pala sa bandang harapan. Kalim na. Guys, yung dalawa natin breakaway. Ayan, may nakasunod na isa mula sa Sambales. Ano, kayang ba? Ikaw na mag-video? Hindi na ba? Ayan guys, so dalawa at lima nasa harapan. At ito na yung ating peloton. Ayan, so sige, banat. Banat.
abante guys. Abante, abante. Ayan guys. Nangunguna itong kaaro SBCC dito sa Akyatan. Ayan, team camiling number 17. At ito, wala, akyatan yan, hindi yan makakakuha. Ayan guys, team camiling. Guys, ayan, so tingnan natin ang ating mga breakaway. Ayan. Ayan, so yung chasing rope natin, chasing rope. Ayan. Ito na ang ating peliton. So ang bilis na isang takbo ng ating peliton. Ang bilis ng ating peliton. Pagkuman ng kanan. Ayan, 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 sige, sige.
guys, so papaliko na ang ating main peloton. At yung ating breakaway na pito ay nandun na sa bandang harapan. Ayan guys, so pabalik na tayo. At dito na malalaman ang tunay na laban. Sige, balik na tayo.
guys, ito yung ating chasing group. Tatlo yung ating chasing group. At malayo din sila ng 150 meters dito sa ating main peloton. Ayan guys, ito yung ating peloton. May tricycle sa harapan. Ayan guys, ito yung ating main peloton. Sit now. Napatid guys. Peloton. Ayan. Meron pa. Ayan sa green. Sunod ko dyan. Ayan na guys. So nakadaan na tayo. Thank you. Thank you sir.
cardinal punto naman ng Sim Sambales. Yan, Pangasinan Cycling Team. Magkakasunod na sila dito guys sa mga likod. Yan. Mga tropang Infanta, tingnan natin yung mga tropang Infanta kung nandito. Dito na nagkakabalata. Mayroon po sila mag-akyat dito sa doon matchas guys. Doon matchas, umaakyat na, umaahon na itong ating participants. So 2, 4, 6, pito itong ating nasa harapan guys. Naabutan na itong ating 5 kanina. So bali 7 na sila. Ayan. Ito na, 7. So nasa 100 meters lang. 100 meters lang. 100 meters lang yung kalamangan ng nasa likod. Yung ating main peloton. 100 meters. Oh, huwag ka masyadong tumigit.
Jofrey umahabol sa ating mate dito. Ayan, ito naman yung ating breakaway na Pitulayas. Medyo lumalayo na sila ng bagya. Patabi. Malayo na naman yung nasa harapan guys. Alalay. Sige, pasok mo lang dyan. Ayan, dito pa rin, umahapon pa rin yung mga nasa likod guys. May pupadahan nila, pupadahan. Dito. Thank you. Ayan, sumay na. Pupadahan po tayo, pupadahan. Okay, dikit tayo, Jo. Dilo, dikit tayo konti. Pharma. Bumagal guys ang grupo dito sa bandang ito. Wala po yung mga ay, hindi pala may ilo, paaniban. Ano kami? Yan tayo yung pangalian namin yan. malapit kumano kita ni Bacay. Ito na nasa likod.
guys ang nakikipagsabayan sa mga trukang mabiling at SBCC. Din Kalakaw, nandito din guys sumasabay sa ating unang peloton. At first group, pinabot na sila 2, 4, 6, 8 na guys. So bali 8 na itong ating first group at dito tayo nakafocus ngayon. Nakapasok na tayo ng Luzon. Ngayon na malayo na naman 200 meters na naman guys. At 200 meters na naman yung gap ng ating breakaway, ng ating unang grupo na breakaway guys. 200 meters ang katamangan. At nakakarating na tayo sa finish line. Malayo na naman yung kalamangan guys. Naman yung breakaway sa ating first group. Nakita ako 4, 6, 8 walo po, sinawalo. Walo po yung nandito sa harapan. Yung ating breakaway natin 8. Ayan na sila. Ayan guys, so napakalayo ng lamang guys, so wala pa, napakalayo ng lamang. Ayan guys, andyan na. Ayan na ang ating peloton. Dikit-dikit ka konti. Ayun, may anong na tutukan mo lang yung tatlo. Habol din guys, take mo rin.
guys, nandito na tayo sa Balog. Doon! Last 3 ba? Last 3! Mga 2 kilometers na. Ganito lang magpunta din sa finish line na. Mahigit pa, mahigit pa. Sabi! Kita mo. Lasto na lang, lasto! Mga lasto! Ayan, nasa Balog na tayo para alert doon sa ating finish line.
A few moments later. At that place, from Team Oro, Majel Razalan, 10th placer. 70 years old. Pagod na tayo yan. 17 million. Bata-bata. Subscription na. Alright. Kaya yung price. Price. Kami naman to, unlimited to. Hindi kami makakyat. Natuwad kami makyat. 9th place, Noel Alata, Sanfabia, Pangasinan. 17 years old din siya. 9th place. Sanfabia naman ito guys, para Sanfabia. Laya. Natalo yung manok namin sa Infanta. Wala pang tagay. Timmangkin sa akada ka na? Ha? Timmangkin sa akada. Ay. Ha? Timmangkin sa akada. Abot? Nakaabot naman pang 20. Sige, sir. 8th place. Pang 20 siguro, 15 Mirador minutes. Sapido from Swan, Pangasinan. PCTV, Pangasinan Cycling Team. Mirador Sapido. 17 years old din. Puro 17 ang mga ano ah. Ayun, tsaka kalbay. 17 po. Pagkaswal ka. Ayan yung ini-improve natin, sir, na panglaban ng Pangasinan. Opo, isa. Tropang Pangasinan. Okay, 1, 2, 3. Wala na yung pagyan sa taas. 7th place, 7, Jerry Yagiluan. Kano yan? Team Camiling. 7th place. Ano? Hanggang 6 Binalunan po. to 10. 7, number 7. Taga binalunan ka? Ilang taon? Binalunan. 17 years old din. Mga 17 years old ang mga ano ah. Humakot ng prize. Award. Mabata pero matitibig. May asawa na yan. Asawa na. Bakal. Ay, malaka. Tawag bakal. Sixth place, Beach Janero Tuquero. From Poland, Tarlac. Team Camiling din ito. 20 years old. Kami pa? Doktor. Taga Pora. Anak ni doktora. Si Doktor Pangero. Doktor pala. Congrats, game. 1, 2, 3. Okay. Fifth place, we have Junel Taco. Team Camiling. Camiling, award. Daka lang ni. Rodel, diyan ka lang oh. Diyan ka lang. Mamaya ito i-grupo natin lahat, boss. Sige, sige. Tapos yung grupo din ng team. Fourth place, Mark Joseph Opella from Alaminos. Ay, mahuli na yan. Pangasinan Cycling Team. Yung 5 pala. Top 5. Top 5 na pala. 18 years old. Fourth. Yung rematehan nila. Nawatin yung pero yan. Yung TV. Ayun lang nag-arbo dito. Siya pa ang 1, 2, 3. Siya pa ang kumuha. Malakas. Third place, Nathaniel Santi. Team Camiling. 19 years old. Dapat
Pinalitan mo yung first of kami. Hindi yung first team kami yun, pero noong lang siya nag-entry. Talaga talaga. Tarlakan. Diyan ka muna sa gilid. Takay pa lang nga to. Second place, Kenneth Maramba from the Bukal City. Team BGP. BGP. From the Bukal. Kenneth Maramba. 23 years old. Single daw siya, single. Sabi na na, ante, sabi na, ano ka nang single ako? Sige. Price dito po. Isang. Idol. Lang. Ada ni Jerome. Idol, tabi ka muna saglit. Pagtapos ka na. Dito po. Ngayon. 1, 2. Hoy, doon ka muna. Okay, first place, ito na. Pang-ating champion. From Nawa, Pangasinan. Jome Bordello. Kapatid ni Warren Mateo. 18 years old. Ay, Marvin. Merindo. Bye. Congrats! Ang laki na binigyan mo ngayon sa'yo. Salamat tayo kay Mayor. Top 5, top 5. Top 5, top 5. O, top 5 muna daw, picture. Top 5, picture muna. Top 5. MJ, bilisan mo. Top 5. Tapos, Prepare na yung 6 to 10. prepare 6 to 10 lakas. MJ, top 5. Yan, si MJ. Boss, dito ka sa gitna. Para maganda kuha mo. Ngayon, binsakan lang naman yan eh. Sa gitna tagilid ka dyan eh. Tawagin niya si Juan. 6 to 10, dito na lahat na kayo. 6 to 10. Sir Francis. Lahat na. Dapat nandun ka. Hindi, okay lang. Ayaw nga na. Top 5 kasama si Sir Francis. Yan ang race director at organizer po ng Ayun, 6 to 10. Sino kasama? palarong ito dito sa Infanta. Load na lang yung mga iba dyan. Upo na lang yung mga iba. Upo na lang. Upo na kayo dyan. Top 10. Ha? Kayo? Yung mga organizer ko sa alay dito. Okay, sige po dito. Isa po dito. Compress po. Congrats. Mayor. Good morning sa inyong lahat na mga cyclist na sumali. Unang-una, binabati ko ang bumubuo ng Sige po. ating palaro na ito. Yung mga officials ng Infanta Race. Bigyan mo bata mo boss. Ano? So, ito, biglaan lang. Pero dahil sa pagtutulungan natin, natuloy. So, pumayag kami ni Abu Vice Mayor nang sa ganun marami pa tayong mga kabataan na mahikayat na posibleng pwedeng
maging pambato o infanta idol ng ating mga kabataan. Mas mabuti na itong sports kaysa mapunta sa droga ang ating mga kabataan. Kaya kami na nakaupo sa abot ng aming makakaya ay magsisikap kami na pagandahin ang mga programa ng sports sa ating minamahal na bayan natin. So congratulations sa mga nanalo, sa mga hindi nanalo, better lang next time. At sana mas masaya pa ang susunod na mga programa natin sa Infanta Cycling Race. Okay, magandang umaga Part sa to. ating lahat and mabuhay. Part 2 daw. Thank you po, Mayor.